Hey everyone! Welcome back to another vlog! This is the day 4 ng pag-move namin, kung hindi ako nagkakamali. Ha? No, this is the 4th. This is the 4th. So, this is the day 4 ng pag-move namin. And, update lang guys, nandito na yung mga furnitures. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi sobrang bilis ng pangyayari. So, kasi yung truck na ginamit namin is yung truck ng ka-work namin. And then pagka-out nila from work, sila nila Mac ng 7, dumiretso na kami dito. And 2 loads lang kasi yung kailangan namin. Just for the furnitures, na-move na kasi namin lahat. So, ayun, sobrang bilis ng pangyayari kaya hindi na ako nakapag-vlog. Wala din, hindi ko rin dala yung camera kanina. Kaya, andito na, pakita ko sa inyo. So, ito guys, yung TV stand namin. Parang hanging na siya, no? Tinanggal lang namin yung parang stand niya. Yan yung mga nandyan sa ibabaw. Tapos, sinistrap lang namin. Kaso, naiwan ko yung isang strap kasi yan yung part ng drawer, yung nakastrap para hindi siya mag-move. Andyan na rin yung reclining chair ni Mac. And then si Sir, andyan na po si Sir. Sir! Nag-breakfast lang kami kanina guys. Kami lang nila Jovan yung nag-breakfast na kasi yung kasama namin from work, umuwi na siya agad kasi matutulog pa daw, may activity pa sila mamayang hapon. Tapos guys, dito sa spare bedroom, nandito na rin itong office table. Kaso, wala pa yung office chair ko. So, andito yung mga ibang gamit for the office, yung mga documents and all other stuff. So, andito kami ngayon guys sa basement kasi ayusin ni Mac. Try ni Mac na ayusin na ng sarili niya yung washer and dryer namin. So, bumili na kami ng water hose. Ang kulang lang naman kasi dito, wala siyang hose na dalawa para sa source ng water. Tas tong dryer ay walang saksakan. Binigyan kami ni Jovan ng saksakan. Kaya, si Mac lang mag-ayos. Din na namin maantay yung manager ng apartment. Kumusta naman po, sir? Yan yung cold, mahal? Ah? Yan yung cold? Yung hot. Hot yung nilalagyan mo ngayon? Andito na po ang backup. Mag-hi naman kayo sa vlog. Dapat sinuot mo yung coat mo na binigay ni Mama. Yung mga pang-Korean na coat mo. Oy, pwede na yung gamitin mo next month. Malamig na. Excited na nga ako. Hindi ako excited pa eh. Time September 1, nakakasalanan na ako. Hindi kami na yung excited. Hindi kami excited pero. Paglabas namin kanina, ang lamig. Oo, kauman. 56 lang temperature kanina. Hindi, kasya. Kaso ano? Nag-away na yun. Nakala ko na mesa yun. Hindi. TV pala. Isang umaga. Sorry pre, nabuking. Di ba, hindi ko alam. May dapat wala. Hindi, akala ko rin wala kasi 20 pa lang sa Sabado. Hapon, sabi ko, wala pa, next week pa to. Kada ano ba kayo? Kada 2 weeks? Every 2 weeks na 20 at saka 5 yung sa Sa amin amin. din. Pagtaon na kayo sa akin. Talagang kada 2 weeks. Kaya may ano, meron daw buwan na sasahod ng 3 beses. Oo. Anong buwan? Depende kung anong start nung ano yun. Sa amin nung June eh. May 3 beses na kami. June sa November ata. Gataan daw na sahod ah. Ano? Gataan daw na sahod. Sa buong kayo Dapat lang. Sa amin. Mga tambay ng marketplace. Kaya pa. Palakad-lakad lang naman tong si Mac para namang supervisor. May taga-tayo. Tayo man. Meron talagang taga. Kasi pag napagod to get my name in. Someone keeps blocking my way. I can't feel further away. Wait on the moment. Lololong! Ululululong! Ang lakas to! GC represents! Huwag mo naman kaming pinapakitaan masyado, Jonar. Ay, ang lamig! Pinatay ko na yung aircon. Malapit na tayong ma-report.
Naka-ipuli na 4-wheel drive na yun. Basta pinapasok. Basta nag-umaatras siya. Wala nang nakalandakan. Wala, nag-truck na. Wala mo naman na to. Nagbaon ka talaga ng munggo. Trust me, I'm fine. Breaking down and wasting time. But everything's alright when I'm spending my money with you. Let's just ignore the news. I know you know that California sure would be nice if we didn't want to do my money with you. Let's just ignore the news. I know you know that. Yan guys, so mag-ayos tayo dito sa office ngayon. Spare bedroom / office. Hindi na siya laundry. Office na talaga siya. / guest bedroom. Ayan. So, okay na yung study table ko dito. Nandito na rin yung office chair. Thank you sa mga tumulong. Jovan and Janar. Salamat sa help ng pagbuo ng aking table at sa pagbubuhat kasi napakabigat niyan. So, ayusin ko lang siya and balak din namin to. Balak ko to papalitan yung ilaw ng white. Mahal po, hindi pa yung ilaw ata niya eh. Yan, papalitan ko ng white to kasi dilaw siya para pag nag-film mas okay yung kulay ng, you know, ilaw. Settling in, settling down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in a crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen, royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. Knew that the right to be nice. Knew that the right to be nice. Hey guys, time check. It's already 11:06 p.m. and update lang, medyo naayos ko na tong table ko. Parang dito sa side na to, ang ganda. Pero sa side na yon, puro karton pa. But anyway, yung mga essentials ko nandito na. So, yung mga nandito pa sa mga boxes, these are the things that are probably going to be in the storage area, dyan sa closet na isa, dito sa mga drawers, yun. Pero ito na yung parang setup ko na essential ko talaga. Itong ginawa ko dito, sabi ni Mac, sana ma-maintain na ganyang kaganda, no? Kasi guys, kapag nung nandun pa ako sa kabilang bahay, grabe talaga, alam mo yung utak ko, chaotic talaga. Ang dami kong notebooks dito na nakalagay kapag, tas kung minsan, nandyan na silang lahat ng mga kasi ang dami kong notebook na iba-iba kung ano ang laman. May subject kasi. Kaya sabi niya, sana ma-maintain na ganyan. So, ito na siya guys. Etong nandito sa baba is our paper shredder kasi kailangan na namin mag-shred ng mga documents. Kakabili ko lang yan before kami mag-move kasi nag-shred na ako ng ibang documents before even moving para hindi namin dala yung mga basura namin. But anyway, meron pa kami mga documents na kailangan i-shred. And then, we got here a printer. Kakukuha lang din namin to before we moved. Or was that the first day na nag-move kami? Ayan. Kailangan kasi ni Mac sa mga, sa review, sa mga ganap sa buhay, kailangan din namin. Para sa mga returns, char. And then here, ito lang yung mga sa gadgets, mga charger, mga ng camera. Wala pa dyan yung iba, pero yan yung basic. Tapos, itong drawer na to are for my external hard drive, memory card reader, may konting scented candle lang tayo dyan. And then my pens, and then para lang may hint ng pagkababae naman dito is yung aking fake flower. And then of course, yung pag nag-edit tayo, the laptop. Tapos dito na rin ako nagme-makeup kasi guys, usually. Kasi para kahit nasa loob ng banyo si Mac, pwede akong mag-makeup dito. Kasi nasa
baba pa yung isang restroom. Ayoko naman magbubaba para mag-ayos pa. And then, yung mga basic lang na skincare ko, makeup remover, deodorant, mga pabango, mga ganyan. Yan, tapos mga hair ties na pagkami dami-dami. And then, another scented candle na bigay ni Nessie. And then, this part, basket lang siya na may mga documents and kung ano-ano pang mga notebooks ko dyan. Ayan. Tapos, ito yung chair ko, guys. Sabihin siguro, bakit para namang pang gaming chair? Yan talaga kinuha ko, guys, kasi first, yan yung sale. Pangalawa, yan kasi yung nare-recline. Tapos, meron siyang ano dito. Ayan. Meron siyang anuhan ng paa. And napapansin ko kapag long term ako na nakaupo, sobrang sumasakit yung likod ko. Tapos, hindi ko alam i-position kung paano yung legs ko. Kaya dati naglalagay ako ng upuan na maliit dun sa ilalim. Pero ngayon, because of this, yun, kailangan ng extra. Ayan. So, ayan dito. And then, sabi ko nga guys, yung kabilang part nitong kwarto, nakaka-stress pa. But anyway, mag-edit muna ako para may ma-upload ako. Kasi ang dami yung nagme-message, nag-aabang ng vlog, ganyan. Pero, itong mga vlogs na to, hindi ko alam kung kailan ko pa ma-upload. So, baka September ko na siya ma-upload kasi pa September na rin naman na siya. So, ayan, start na natin mag-edit. Hey everyone, thank you so much at narating nyo na naman po yung part ng ating vlog na mag-shoutout ako sa mga nag-comment po sa ating vlog na Shopping for Balikbayan Box. Ayan. So, shoutout kay Mray Diana. Ayan. Uy, hindi ko pa pala Hala, ang dami ko pa palang hindi na-replyan sa ano na to, sa vlog na to. Ayan. So, shout out kay Mray Diana and then kay Brents Jello. Hi, Nurse Mia. Tour mo naman kami sa Mall of America since pupunta kayo ng Minnesota. Keep safe and keep on inspiring Pinoy nurses, sabi niya. Ang Mall of America, ang alam ko guys, is 4 hours away from us. So, try natin sa mga susunod na buwan kung may time kami. Kasi ang mahirap guys, yung hindi magtugma yung day off namin ni Mac. Though mahaba yung mga day off namin, kasi hindi kami nagtutugma. So, we'll see. Ayan. Makita nyo na lang sa vlog kung matutuloy kami. And then kay Monde Bernal, kay Renelyn Di Mayuga, Stella Marie's Vlog, kay Roach, Nomi Milante, Filipina Life Living in USA. Ayan, mga vlogger ata itong mga to Buhay RN, shoutouts! Hi po, kakaingit na lang. Kakapasa ko lang ng NCLEX last August 5 and currently nag-agency hunting. God bless po sa inyo. Ayan. Congratulations! And then, shoutout din kay Ronnie Caberto, Gwen Corregidor, Ibrahim Hailil, Raymond Caberto, Ronnie Caberto, D-Squad. Uy, Ilocano to Nurse, kayo nga duwa, madam, sa amin. Ayan. So, thank you so much everyone for commenting, for supporting our vlog. And guys, it really means a lot to us na nagko-comment kayo kasi nakakatulong po kayo sa algorithm ng YouTube channel namin. That way, nalalaman ng mga tao about sa vlog. So, kahit hindi nyo siya nasi-share sa ibang tao directly, parang nasi-share nyo na rin siya kasi nare-recommend siya sa ibang tao. So, salamat po ng marami sa pagko-comment sa mga vlogs namin. Sa pag-share na rin kung mga sinashare niya yung vlogs. And, salamat din po sa mga friends ni Love. Ng mga nagkita-kita kami nung kagabi lang sa housewarming. Ayan. Every time na may darating, sasabihin niya, "Oy, vlogger si ate! Subscribe!" Parang naging inside joke na namin. Subscribe, like, and subscribe. Ayun. So, ayun. Nakakamiss silang lahat sa mga nanonood po ng mga friends ni Love. Ayan! Sam Nicolai! Shout out to Nessie! Ayan. So, maraming salamat sa inyong lahat. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi na rin kayo ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And on my Facebook, I'm so excited to announce, gumagawa po ako ngayon ng mga mini vlogs. Ayan. Tinatry ko lang naman, ang hirap palang gumawa na ganun. So, effort talaga guys kapag gumagawa ko ng mini vlogs. Pero, wala lang, na-enjoy kong gumawa. So, yun guys, follow nyo kami sa Facebook din. Thank you so much everyone and I'll see you guys on my next one. Bye! Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze.
She'll catch me if I get weak.